Okay, hello mga bro. So ito XRM125. So problema nito ay walang minor na mamatay. Okay naman yung andar, okay naman lahat. Ayos naman yung tune up. Check lang natin kung anong problema. Okay? Okay, check natin. Start natin kung anong problema para malaman. Yun. Hard starting siya, tapos namamatay yung minor. Okay? Ayusin natin. Okay, so unang chichik natin yung carburetor. Tataasan muna natin yung idle. So, tataasan natin yan. Tataasan natin to para taas na. Mag-a-adjust tayo ng hangin. Problema lang dito, stuck up na yung sa hangin. Okay, pag matigas adjustin, lagyan lang natin ng konting langis. Yan. So pag nilagyan natin ng langis dito, papasok yung langis sa loob. So iikot-ikotin lang natin ng konti hanggang sa lumambot. Ayan, okay. Ayan, okay. So, tanggal na natin. Ayan. Yun, tanggal na. Okay, balik natin. At testingan natin yung panda rin ulit. Ayan. Okay. Start. Ngayon, pag nakataas yung idle, magluluwag tayo ulit dito. Okay. So, habang iniikot natin, walang epekto sa andar, ibig sabihin mayroong bara sa loob. Kaya dapat natin baklasin. Okay, so yan, sobrang dumi na ng loob ng carburetor, kaya hindi na gumagana yung sa adjustment ng hangin. Kahit anong adjust, hindi na siya gumagana dahil barado na yung butas sa loob. Okay, tanggalin natin yung main jet. Ayan, para may check natin kung barado ba yung mga butas-butas dito. Ayan, merong maliliit na mga butas-butas dito. So yan, kailangan natin i-check. Yun, ayan. Kailangan malinis. Pati yung sa air jet, so tinanggal din natin. O kailangan silipin natin yung butas sa gitna kung walang bara. Okay, yung butas dito, kailangan check din natin na walang bara. Okay, balik na natin para pag nabuo, paandarin natin. Okay, start natin.
Okay, pag dito, hahanapin lang natin kung saan yung maganda ang andar magaan. Yan. So, kailangan konting adjust mo. So, doon siya. Okay? So, dyan magaan yung andar ng makina to. Standby natin dyan. Tapos, adjust na lang tayo sa atin. Para makita natin yung magandang minor. Okay? So, yun lang. Ayun. Okay na. Ayos na yung minor. Kanina, walang minor. Hard starting. So, nag-check tayo sa adjustment ng hangin. Hindi gumana. So, binuksan natin. Barado na pala mga butas-butas sa loob. So, ngayon, gumagana na yung adjustment ng hangin. Okay? So, yun lang mga bro. Sa mga nanonood dyan. Thank you. Ayun. Ayos. Okay.